Hello guys! Happy Saturday! Lilinis ako guys ngayon ng babaw ng ref. Ayusin ko guys yung mga gamit. Ang gulo na. Tsaka yung dun ayusin ko yan. Aayusin ko yung mga gamit. Malinis naman na yan guys. Aayos ko na lang. Tsaka yung ibabaw ng ref. Sobrang gulo na. Ayusin ko muna. Say hi guys. Hi guys. Hello. Hello. How are you? How are you? Say I love you. Dear you. Kiss mo si mami. Kiss mami, kiss. Sobrang love mami. Sobrang love. Kagat na lang. Kiss. Ay, kiss na lang. Love you, Ken. Love you, Ken. I love you, mami. Say I love Love you, you. mommy. I love you too. Kalambing-lambing Love ni you, Ken. mommy. Love you, Lolo. Love you, mommy. Ay, mami lang. Love you, Papa. Love you, mommy. Mami lang. Aasar lang yun, guys. Orange. Oh, sige, eat na ng orange. Kumakain siya, guys, ng orange. Ayan, guys, liligpitin ko yung mga yun. Lalagyan ko dyan, guys, ng ng patungan. Kasi sobrang gulo na. Hindi ko pa yan naligpit. Yan naman ang gagawin ko ngayon. Ito ang ilalagay ko. Alisin ko to dito. Tapos yan ang gagawin kong patungan doon sa ibabaw ng ref. Yan, liligpitin ko. Malilinis naman na yan, guys. Iaayos ko lang. Tapos, sunod ko naman namin gagawin bukas itong sahig. Kasi naayos na ni Pangko yung bubong sa taas. Nauna namin ipagawa yung bubong. Siya lang gumawa. Nilagyan niya ng parang flat sheet na yero. Kasi tumutulo na guys itong bubong namin dyan. Yan. Tumutulo na dyan. Saka dito. Dyan, tumutulo na dyan lahat. Hanggang dyan. Kaya nilagyan na namin ng yero yung ibabaw ng bubong sa labas. Nilagyan na ng mga flat sheet. May pawid pa rin siya sa ilalim para hindi mainit. Tapos nilagyan na ng flat sheet sa ibabaw para kahit mabutas yung pawid, matibay na siya, hindi natutulo sa loob. Guys, yung sahig, papalitan namin yan bukas. Tsaka ito din guys, yung sapin nitong table. Kasi tingnan mo, butas-butas na din. Yan, mga butas na. Matagal na din kasi yan guys. Pinaglalaroan kasi ng mga bata, ginaganon. Twink. Sila Ken. Tapos ayan guys, butas-butas na. Papalitan na namin yan bukas. Ito din guys, yung sa labas. Papalitan na rin namin. Kasi sira-sira na. Palitan na din yan. Hi guys. Hello. Medyo okay na si Kuya, pagaling na yung ubo niya. Si Kent, maglilinis na ako, guys. Hello guys, good morning. Sunday ngayon. Sasamba si Kuya, ang pugi ni Kuya,
Asan ba si kuya? Mommy! Opo. May batang naiinggit. Gusto niya din sumali. Kiss mo na si kuya. Kiss mo na si kuya. Kiss mo si kuya. Kiss. Kiss mo si kuya. Kiss mo si kuya. Kiss. Kiss mo si kuya. Kiss mo si kiss daw niya yung tummy mo, kuya. Big tummy. Ew! Kiss the heli. Kiss. Oh. Kiss. Kiss Papa. Kiss Mommy. Hilig lang kiss. Kiss mo ulit si kuya. No, Gusto niya din magbihis. Ay, inggit kay kuya niya. What's that? Uy. Bye-bye. See you later. Later. Bye-bye. Say bye ko to kuya Ken. Papa, you can. Hey, hindi ka kasama. Kiss mo na si kuya. Bye-bye kuya. Why Ken? Ay, inggit kasi kawawa man. See you tomorrow. Hi, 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 hi. Come here. Kuya! Mommy! Dito na si kuya. Na-late si kuya, guys. Ano, kuya? But it's okay. Oh, it's okay. Next time, anak. Watch. Yes. Watch. Mali kasi yung sinabi ni ate niya na time. Sabi, 9 daw. 8 pala. Hindi man daw updated yung nandun nakapaskin. Hindi pala tama yung nandun sa labas na time. Wawa man. 1 linggo yan naghintay para. Ngayon Hey guys! tapos late. Kawawa man si kuya. Papa! It's okay, kuya, ha? Next Sunday na lang, kuya, ha? Opo. Papa! Oh. Where? Patay ang blend. Naapakan ni Papa ang blend. Kawawa man. Wow. Oh, sorry daw. Papa say sorry. Say bye, friend. Oh, hello, friend. Oh, Papa's gonna find another friend, okay? Yun yung sa lagubang, guys. Naapakan ni Papa niya. Oh, patay na ang plane. Kawawa naman. Do you miss your friend? Oh, do you miss him? Ah, inait ng manok yung blend mo. Binigay kasi ni Papa niya sa manok. Naapakan niya yung sa lagubang. Tapos binigay sa manok. Wow, mo ng bebe ko. We're gonna find another one later, okay? See you again, friend. See you later. Oh yes, there's a bird. Oh, can't look. Ito ang ulam namin, guys. So, pritong toyo, tsaka ginisang sardinas. Sarap yan. Kain na. What's up mga katakaw? Kain na na! Kain na! Kain tayo, guys. Ulam namin, oh. Ginisang sardinas na may itlog, tsaka pritong toyo. Ito. Kain tayo. May sasawan kami dito. Yung cane vinegar na may timpla, may sili, may mga sibuyas. Okay. Sausawan ng tuyo. Anak, lagyan kita. Lagyan ko si kuya. Gusto nila to yung sardinas na may itlog. Mainit kuya ha, super Gutom na hot. agad si Kintin. Are you hungry, Ken? Yeah! Oh, sorry. Ito na, makain na tayo. Let's eat already. Wow. Wow. Kain na ako. Yeah! Wow. Yucky! Sarap. Pipan! Yes! Pipan! Later.
Thank you, Ken. Wow, kain tayo, guys. Sarap yan. Kain na, guys. Sarap. Oh, wait lang, Ken. Nakain din si Kent nito, guys, yung ginisang sardinas na may itlog. Para maiba naman kasi madalas hotdog. Pero hindi naman yun, guys, sobrang araw-araw hotdog. Nagkakataon lang yun sa vlog na ano. Hoya. Opo. Pips. Hoya. Tayo, guys. Sarap to. Tamban. Sarap, Ken? Yeah. Sarap. Yummy. Yummy daw. It's hot. Meron kami, guys, itong ano, juice. Yummy. Juice ang iniinom nila. Pero yung kay kuya, pinapainit muna namin. No, para hindi na malamig. Huwag anak matatapon. Kasi bawal sa kanya yung malamig. No, Ken. Baka matapon. Wow! Very good si Ken. Oh, later na. Opo. Later na. Sarap magkamay. Yummy. Sarap po yan. Mami. Pips. Hoya. Uh-uh. Ito yung mas paboritong luto ni Mami. Mami. Yeah. Kain naman, Ken. Later naman, Ken. Wow, yummy. Yummy, Ken. Mami. Mainit kasi, guys, masyado yung kanin bagong saing. Ang sarap ng sausawan ko. Yeah. Siya. Siya. Yes. Abe. Yummy. Sarap ko yan. Kuha ka pa ulam, kuya, kung gusto mo pa. Kuha nga ako. Ano po ka na? Po. Po. Nakaganyan ako. Buti nga, guys, nakain na si Kent ng ganito. Dati ang kinakain lang niya puro hotdog. Itlog, hotdog, yun lang dalawa. Ngayon, kumakain na siya ng sardinas sa may egg, tapos mga sabaw ng karne, Adobo. adobo, mga sabaw ng ulam. Mami. Okay. Away. It's okay. The chicken will eat that rice. Ano, Ken? Wow, takaw ni Ken. Paborito niya din ito, guys. Sardinas with egg. Kuting kundi. Ito, guys, o tuyo. Sausaw ko sa suka. Mami, saan ka nakabili ng toyo? Ay, ng toyo. Tuyo. Doon sa tindahan. Ken, sit properly, Ken. Come on. Nabili ko to dun sa tindahan, guys. May labasan namin. Galing kami doon nila kuya kanina. Mami, ay.
Tapos na kaming kumain guys ni Butchokoy. Si Kent na lang na ang ako. nakadalawang sandok si Kuya eh. Si Kent na lang kumakain pero konti na lang. Yung ulam muntik na namin maubos so konti na lang natira. Isang puno yan dyan kanina. Sarap kasi. Oh, ito daw kay Kent guys. So tingnan nyo, konti na lang. Ayun. Opo, winner na daw siya guys. Winner. Hope you guys like our videos. Bye guys. Bye guys. Thank you for watching. Bye guys. See you on our next vlog. Bye. Bye. Have a great day.